buo ng pamilya ng dalawang ito. Lord, thank you. Pinuno mo ang kanilang paghahayag ng pag-ibig sa isa't isa ng kagalangan. We know that the joy of the Lord is our strength. Even in the midst of trials and difficulties, you have given us your peace. Peace that will last forever. Peace that is not like in this world. Peace that can be proud. We decree and we declare that you will bless them indeed. You will continue to enlarge their territory. You will continue to put your hands upon them so that no evil will hurt them. And most special, Lord, we believe that you will give the desire of their heart. Amen. Give them wisdom, Lord, Yes, Lord. how to start building their house and their family and the very foundation of the word of the Lord, of the word of God. And may you, Lord, be the center of their life. Father, we decree and we declare that you will give them the capability and the ability to get well. And through your wisdom, they will learn to invest and to multiply all your resources upon their lives. At sa kailang pagbubuo ng pamilya, we pray that they will be filled with love, forgiveness, understanding, and unite them, Lord, as one. Yes, Jesus. Hallelujah. Hindi na dalawang magkaibang individual, kundi iisa ang puso, damdamin. Sa mga plano at balakid, kayo po ang mag-ari sa buhay nila. Magkaiba man sila ng pag-ugali, kinaligtahan, o anumang po ang kanilang mga background or mindset, kayo po ang mag-hari. Pag-isahin mo ang kailang puso at isip upang mabuo ang kailang tahanan, matatag at matibay. Ayon sa iyong sinabi, unless the Lord build the house, all those who are labor are in vain. Unless the Lord guard the city, all those who stand guard are in vain. Pagarian mo po ang pagsasama ng dalawang ito. Walang gawa ng kaaway ang magtatagumpay sa kanila. Kagalakan mo ang pupuno sa kanilang sambayanan at magpapatuloy silang maging malakas na harapin ang anumang hamon sa buhay. Sinasaway din po namin anumang tukso at gawa ng kaaway sa kanilang mga buhay. At tinahangad po namin ang matagumpay nilang pagsasama. Paunlarin mo ang kailang kabuhayan. Palakasin mo ang kailang pananampalataya. Palalimin mo ang kailang paglilingkod sa iyo. At naniniwala po kami, hindi mo sila pagpupulangin sa lahat ng bagay. As you promise in Psalm 33, verse 10, those who knows their God shall never lack of good thing. Patuloy po na kayo ang mag-hari sa kanilang dawa mula ngayon at magpakailanman. The Lord bless them and keep them. Make your face shine upon them and be gracious to them. The Lord lift up your countenance toward them and give them peace. Sa kanilang pagpapasimula ng kanilang buhay, hangad po namin ang iyong pagsama at paggabay upang hindi sila lumiko sa kaliwa at sa kanan. Manatiling ikaw ang sentro sa kanilang buhay at pagsasama ngayon at magpakailanman. We declare the power of your word in John 1 chapter 16, that out of the abundance of your grace, you will send your blessing upon them one after another. Blessing upon blessing, favor upon favor, victory
prosperity upon prosperity. We believe, Lord, that you will never leave them nor forsake them. Pagpalain mo ang itatayo nilang sambayanan at ang kanilang magiging supling, magiging kabuhayan, kayo po ang patuloy na magkaloob. Manatili sa puso at isip nila na kayo ang nagbibigay ng kakayanan kung anumang meron sila ngayon at kayo pa rin ang magpapasagana sa kanilang buhay. Hindi mo sila pagkukulangin. Saan man silang pumunta, hindi sila magiging buntot, sila ay magiging ulo. Hindi sila mangungutang, sila ang magpapautang. Ang kanilang kaban ay patuloy mong pupunuin at anumang kalagayan nila sa buhay, sila ay patuloy mong gagabayan at pagtatagumpayin. Sa pangalan ni Jesus.